Inspector Ernesto Navarro Jr., Chief of Police iti natakamat ni istasyon, di nga bininsa-binsana, iti nagdordurasan iti kaso, iti biktima, di nga nakunanapay, nga dakkel iti katulungan, iti pinag-inimbestigarda, babaen, kadagiti nagtestigo, pinaneknikan napay, iti dayta nga gundaway, ang nakabalod nga gusto ni Joel Aganon. Well, dito yung kaso ni Joel Aganon, kahit naipila tayo ni prosecutor sa homicide. Kasi hindi agaro, alas 9 tibigat, edi December 2, 2011, naka-receive kami titawag nga dati may isang tao na paltugan di Sitio Pagitaraan, Barangay San Julian, Norte, Bigan City. Kaya di pagdanon medya kapag tao, nakita mo din na nakaigda. Dito yung biktima nga ni Wilmer Aganon na taga-Jebet lang. So kinordon mo din yung area, nag-interview kami ng iti witness. Kaya nakibaga kami sa witness nga isuspect ni Joel Aganon nga iso na mag-inacted kasi sila. Nakita na mismo na sakbay nga napantugan kinatay di biktima ket patanggal kasi hindi sa ako mismo ti balayda ni dito yung biktima. Ket itinampas ka no di pambartugan bigla din nga napaspas nagawag di balayda ni Joel Aganon. So, kaya nga insidente, nagpalap kami ng sigod. Pinagkanda ko tipalap, nag-isot, nag-i-invest tayo. Naala na mismo dahil ito'y suspect na tinita, kaya dito lang ganito. Naala na dahil suspect. Kapag dahil statement ni Susi Marami, nga karubo naman lang, sama pibalayda, nakita na mismo dyan sama. Para a moment ibaga na kasi talaga patangdalang yung mesa nga nakikita mo yung tibugit at dadaki na lusita dahil tingin kasinsin. Kasi tigura na kasi dahil biktima kasi na taga-rip kasi nga ito yun. Pag na-i-file lang diya yan si fiscal, mairapon file lang tayo pinag-umunaw niya di mga walang naka-artisi ng danis. Kung na-recover mi, in-turnover mi di Soko, may isang improvise nga bangshot. Ibaga na nga, bakalan na, di yan tika may isa namin ang bilukan. Yan, hindi sumarunong daw, at na nakipagaran niya, di nga dati nakibulinan daw, di balay na. So, may pinagaw, di alam mo yung pagkakulang na anak siya. Di may kadwar ang gundaway nga nagturong iti pagtaingan iti pamilya Aganon. Dita nga napagamuan nga adda kasingin iti biktima. Amanagan iti Wilson Aganon. Dita nga napagamuan manipod ken kuana nga agkapsat iti amada ken ama iti suspect ani Joel Aganon. Dita anak kunanapay nga nasakit unay iti nagem na. Kapuanan tati ammuna nga mangisakit iti kasingin na. Ket dita nga isunapay lang iti lang papatay ken kuana. Siyempre napigtot naka-shift na ijay opisina dijay tapos early morning nakita di text di kapsat ko nakasay so pigtot tapos siyempre na nasakit nag-half day na insigida tapos pagawit dito so, siyempre galit kasi siyempre kasinsin mo dijay tapos biglang sunagan pinampatay sa bali nga talaga no kabagyam ti ang patay di kapsat mo kasi sa bali talaga. Kami namaya no gaw awi da dito bakbakasyon maya ti ko ti langin niya siya dalang na dumajay no pang ang kami patang sa generally okay kami sa hindi nagkaso kami isuna na dito kami amin nagbakasyon kami amin so nagluto ti si Dami kasi tapos nalambing isuna kami DJ kakana kami yun. Tapos lambing nuluto mga dumawat-dawat tikwana, kuwakana kasi kanya ni kadamana. Nabasa kami DJ kuwana di Prof G papapel na. Tapos ko na namin kami ni Fiscal Ringas. At dami laban tayo ko na nangin mo. Siyempre I'm still hoping for the best kasi makamulatan niya ako. Dasal-dasal na siguro. So, hindi kasano gawin na sa mangan kamanganin niya kaya mo sila pa kasi lalo may sa na gabi nagigyan kitawan ikakabsa nila ikamkamang may pi at dayo kasi nugaw awi da so dudwa kami essentially ito
suna amin ati mang makamuno niya ti masapul ko na dagtina. Bakasyon na dito. Okay, last. Malawlawagan lang ko mati panuno dan Jay. Imamin me gamin isunan nga isunan tinang patay. Tapos nanangkin tatang na amuda me ti ugali di anak da Jay. Amuda me nga hanga ada yung mga maumbrano di Jay. Normal lang me nga idependa da isunan ngin sana panunutin da me biyag me gamin di ti kanakanda me lang di pinatay di anak da so malalawagan lang ako mapampanong din. Sana may justice be served for my brother na lang. Ganun na lang. Iti daytoy laing nga bundaway. Pinatas nga leen iti panik iti pamilya iti suspect. Akabakyan met lang iti biktima. Ngem nagkitkit damit nga nagsarita. Dayta man nga ro iti nagibusan iti programa tayo nga police files inton sa marunuman nga lawasen para iti sa baliman nga kaso nga intay pagpapatanganen. Siyak ni Ryan Pardo, agipat bati tinaragsak nga Domingo tayo aming nga sa kapada-pada ket detoy ti Police Files.